Hello, good day everyone. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano lagyan ng load yung beep card natin gamit ang cellphone at saka yung coins.ph na app. Okay? Itong process na to, hindi to gagana sa lahat ng phone. We need to make sure na yung phone natin is NFC capable or NFC supported. So to check, gagamit tayo ng app. Okay, so punta tayo ng Play Store at search lang natin yung NFC. So dito yung ginamit ko or in-install ko na sa phone para mag-check is yung NFC enabled. Ito siya. So NFC enabled. Open lang natin to. There you go. Nakalagay na NFC is supported. Okay, so NFC para siyang technology kung saan itong phone ay capable na mag-read or ng card or mag-process ng payment. Parang ganun. Ewan ko. So yun. Since na-confirm na natin na yung NFC yung phone natin is supported ng NFC, punta na tayo ng coins.ph na app. So dito, punta tayo, press lang natin yung all. Tapos pindutin yung beep. Okay. Okay, so nakalagay load your card. So try ko muna i-turn off yung NFC settings ng phone para malaman natin kung ano yung itsura niya. So search natin NFC. Okay. Connections, nandyan siya sa connections. Turn off muna natin to, yung NFC and payment. So back tayo. Punta tayo ng coins ulit. At try natin pindutin yung beep card or beep icon. So yun, sabi dito, to see your balance and load your card, please enable NFC. So kanina nakalagay na load your card na kasi naka-enable na yung NFC. Ngayon sabi dito, go to settings kasi kailangan natin munang i-turn on yung NFC setting. So pindutin naman yan, toggle natin to. Yun, naka-on na siya. Back tayo dun sa app. Okay, so ngayon binibigyan tayo ng instruction na kailangan i-hold down natin yung card to the back of your phone. So nandito yung beep card ko, so ilalagay ko na siya sa likod. Okay, so yun, automatic nag-read siya ng card at nag-appear yung balance ng card natin. So pindutin natin yung load your card, example 10 pesos, or pwede mo ring i-enter yung specific amount na gusto mo. Then slide to pay. Okay, so yung coins PH ko is naka-enable yung security niya para hindi mag-push agad yung payments pag mga unauthorized transaction. So pero pag hindi naman to naka-enabled, automatic magpo-proceed na siya sa payment. So enter ko lang yung code, then submit. Okay, meron agad notification si coins. Sabi dito, hold your card to the back of your phone, card already on your phone. Sabi remove ulit daw and place it on your phone again. So try natin. Okay, there you go. So yun, kanina 40 lang yung balance, ngayon 50 pesos na, at nakalagay success, you loaded 10 pesos dun sa beep card natin. Okay, so
Yun. At idadagdag ko lang dito sa beep card, meron tayong tinatawag na concessionary beep card or yung mga discount beep card. Okay? So, sinearch ko siya sa Google, sa Chrome. Ito siya. So, sa letter F, nakalagay yung beep discount card means a beep card other than a concessionary beep card sold by partner establishments which are non-rail transport establishments to persons entitled to avail of discounted fares including senior citizens, yung PWD, pati yung students, okay, as mandated by law or regulation. So, yun, meron akong kakilala, nag-apply siya for a concessionary beep card. So, yung ginawa niya is pumunta siya dun sa pinakamalapit na station na MRT station at meron siyang dalang photocopy ng ID niya. Okay? Tapos, pagpunta nandun, magsasabi lang siya na mag-a-apply ng concessionary beep card or yung discount card. Sasabihin mo lang na PWD or senior citizen ka, kailangan gusto mo mag-apply for this concessionary beep card. So, tutulungan kanila, ituturo kanila kung saan pupunta. So, papuntahin ka sa isang area at doon ipaprocess yung or bibigyan ka ng form, tapos fill up mo yun at I think meron daw babayaran for the card. I'm not sure if na-waive na siya ngayon, pero dati daw para meron at hindi matandaan kung magkano yung binayaran niya for this card, pero meron. Yun, once na okay na fill up na daw yung concessionary form at saka merong nakatouch na photocopy ng valid ID, yung ID na senior citizen ka or PWD ka, ganun. So, bibigay mo lang yun dun sa nag-a-assist sa'yo at saka mag-aantay ka I think ng 1 month at babalikan mo siya. Nung pagbalik niya, nag-present lang siya nung ID na binigay niya dati at saka binigay naman sa kanya yung concessionary beep card. Okay, so ganun yung process ng application for the concessionary beep card. Ngayon, yung card na yun is pwede siyang magagamit na siya sa mga LRT, MRT stations. Automatically deducted na yung discounted na yung fare. So, hindi ka na pupunta sa counter para lang kumuha ng single na beep card for a senior citizen or PWD. Okay, so ganun siya. At saka hindi pa daw niya na subukan na ipambayad sa mga stores, pero possible pwede ata. I'm not sure if it'll be discounted, but I think it will not kasi sa stores siya, pero hindi rin niya na subukan pa sa mga buses at saka yung sa modern jeepneys magamit yung concessionary beep card kung automatic magdi-discount ba siya or hindi. So, yun. By the way, ipakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng beep card na gamit niya. So, ito siya. Ito. So, ganito yung itsura ng concessionary beep card na hawak niya at tinanggal ko lang yung information na nakalagay sa bottom left corner ng card for privacy na rin. Okay, so yun. Ganun lang kung paano mag-load ng beep card gamit ang cellphone at
yung coins.ph at yung additional information na rin kung paano mag-apply for a concessionary beep card na automatic may discount na once na gagamitin mo sa LRT or MRT stations. Okay, so thank you so much for watching and have a nice day everyone. Bye bye.